Okay, mayong adlaw karong tanan. Niya punta sa ako ang channel Panglunanon. Okay. Niya ta sa Tubigon, Bohol. O natay gi ari diri. Then gutom naman. Naglingi-lingi ta, nakita na to ang matang basak. Sa akong paglingi-lingi, hawan kayong basakan diri niya na may markang basak. Pasabot ni nga sa kaning markahan nga butang nga magbasak. Sa ato pa nagikatuyuan na ning pagmarka ni no. Murag sibo ko sa kuang pangita nga gutom mo ko. Kasi restaurant din ring basak. Sa matig marka na tong basak o purpose. Okay, among gihunong gihunungan sa pahunong na ko ang tricycle o naong diri. O gisulod na mo ning markang basak nga agi restaurant diri. Nakaigsunan din kaon ta makaigsunan. Nindot kayo kay naagi sa tiwalang basak tinuod nga akong pagduda nga ang basak anay markang basak gikuha ni sa lugar nga basakan. Libo po nga nay marka sa ato pa ni katuyuan restaurant din sa ilaw mga kaigsunan. Kaya nita mga on kay gutom naman kami diri sa Tubigon diri sa Kabulihan. Ayun, kapuli ng mga 5 minutes after gutom naman ko, di galing-galingi ko, may basakan, mapoy nindot na mag ay kuan sa kung sa basakan, may building, kuan ba, may nguntaan na, may lugar na nindot, tanawon, may building, restaurant ba, may entrance, basak, matang basak, kaya nangyad to, hindi ko masayop na yun, kung ditang-kita nga restaurant, kay gutom naman, nagyuday sa ilaw sa markang basak. Kaya nakita ko na po diri sa ilawom. Sulod na mo ang mga dagang tanon. Estudyante rin sa Daiso. Main, Bilaran. Engineering students. Mechanical engineering students sa Daiso Main. Bilaran City. Hindi rin sila napunta, nag-tour daw sila, hindi rin sila napunta kaya na-attract po sila sa dapit naman kaya wala basakan, ayahay ng paminaw nagyo ni restaurant sa ilaw. Ako man kayo nakita nila po, kaya po sa mga nakita nandito po sa matang basak nagyo sa tindahan nila kung kano sila restaurant nila kaya nalay sa mga department store sa sila basak tag-restaurant yun natin ngayon na sa ato pawatan masayo restaurant yun eh okay na sila magpa-picture o minapon mo din na ngaon nindot yun ambiyan siya nindot yun okay naog ka din kaya mag-order magwas order nakaigsunan okay umari mo Tubigon ayaw siyata ninyo din pag ari diri o manayang order rin mas taas may dito may mga on kanindot sa taas yun mga kaigsunan kan dito kay hangin yuhoy pisko yung hangin ikan sa basakan mga kaigsunan okay di mo mamahay dili sama na mo awag mo mamahay sa mga estudyante regala ginindutan gyud na sila sa mga lugar gusto mo mari diri pangitaan nyo ning restaurant na magbayad ani pag-advertise pero nang ako lang tilaw po mo kaya hay din nakita tuyuhoy ang hangin pisko bugnaw pisko hangin hindi na open air din yung sa ubang restaurant artificial ang kabugnaw sama sa aircon maayo man kung po ng aircon pero mas maayo ganing pisko no kaway di ang hangin ba di contaminated din nga pisko yun gawin ay mga kablakan rupad ba bakterya atong tugdong sa pagkaon kay pisko ang hangin wag yun sa nga stagnant nga diha nga pundo lang ba yun yung kalgawas yung kuan ang hangin nga libot-libot lang mga to yung nindot ng naligon kanan nako mo lang buo to kasa mo aircon okay ra ko basta kay ang okay hindi mo mag-aircon yung ginauso na ng aircon
sa mga syudad-syudad aron bugnaw ang dapit bisan dili inyo ni ani nga open air nag-close basta aircon wala man ay nauso dito tayo mo ingon mo saway ang mga aircon nga restaurant mala hinanglan lang pud yung aircon ng ang kanalan sa syudad no kay syudad good gutom ko dito mukaon pud ta ang atang gitagaan na komportable ang tao hindi ko tagay mangita bali syudad ka mangita di kayo na ani apil ka sa aircon wala ko pagtubag sa mga istorya okay wala na nga may mga isunan basta kay mo na ni mari mo diri sa Tubigon Duhol na mo'y kakanan na tiliwa sa basakan kita ni mga langgam nga salampati lakaw diri di ihamdagan niya ana diri kay lakaw gayo tingali ko kita pagkaon sama nato na nagkaon ko diri ila malahi pang ilang pamalo sa pagkaon no okay salamat sa pagkaon sa ako ang vlog sa channel kung subscribe mo sakit sa inyong dughan salamat ko tanaw sa vlog sa ginani nga content ako pakita ninyo kaya alam ko muna ay makakita po lugar nga diin unique po nga ang restaurant nasa tunga sa Basakan hinoon base na sa inyo po ni pero okay magkaisunan wala ni diri na ta sa pagkaon mo tutok nga onta sa kay gutom na kay osbon ko dengan salamat nga kaisunan o mayong adlaw kanatong tanan okay correct kuha baga po ko